silang 5 a.m. cafe. Okay. The wife is my friend. Long time, di ba? Even in the high school days. Hazelnut. In quest to raise more family. French vanilla. Malingaw ka. Kay Latte. They both love to drink mocha. coffee. Thank you, Sir Julius. Muna nga. Hi! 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 So ayun po mga siyaw, kanina nag-lunch kami sa Southern Chicks at saka ang sasarap ng pagkain doon ay masarap yung chicken wings, yung ribs, masarap lahat. Walang mapili. Walang mapili. Lahat ata ng kinakain namin dito sa probinsya, napakasarap. So bale, if gusto nyong matry yung pagkain nila, for inquiries, better check their page. If Facebook page nila ay Southern Chicks at saka yung Instagram nila same pa din, Southern Chicks. At ngayon papunta kami dito sa Ukay-Ukay sa Dalaget and ayun, naghahanap kami ng mapaparkingan. Napakahirap. Napakahirap kasi parang city na dito sa parang syudad na dito sa Dalaget. Madami ng tao. Dira nyo ang konsa multicab eh. Shout out nga pala sa owner na si Miss Angeli at saka si Julius Balbuena for accommodating doon sa Southern Chicks. Tabian kay si Sir Julius. Super, sobra. Nag-enjoy kami ha. Nag-enjoy kami sa chikahan, lahat-lahat. Na-enjoy kami sa food at saka sa Kape! Shout out din sa 5 AM Cafe. Si Sir Julius yung nagbigay sa amin. Thank you. Power! So guys, ayun, tapos na kami mag-ukay-ukay at next na pupuntahan namin ay yung mga scooter boys ng Alcoy. Yes, let's go! Boy ng Datag. Bata rin ka? Okay, Kanyan. Ang stand. Sus, kadako ba yung tao doon? Di ni mabugatan?
Thank you. Thank you, Clark. Pag mo ba magdaghan? Dol. Thank Salamat you daw. kayo. So ayun po mga siyaw, tapos na kami doon sa mga Scooter Boys. Guys, please support their YouTube channel, Scooter Boys. So Boss Rambo, anong masasabi mo sa kanila? Nakaka-inspire lang kasi ano, sa mga ginagawa nila, parang binibigyan nila ng halaga yung tinapo na ng iba. Gaya nga ng mga ano, ng mga yung kahoy. Yung iba nun, mga ano na lang yun, mga balat ng kahoy, merong mga kunting kahoy talaga, yun yung kinukuha nila. Nakaka-inspire kasi parang hindi yung tinapo ng iba na nagawan pa nila na paraan para makagawa sila ng isang bagay na nakakaaliw naman, yung scooter, wooden scooter. At nakakaawa ring iba kasi ano, parang lalo na si Clark, yung nagsasalita siya, parang nanginginig siya habang nagsasalita. Kasi parang isa pa yung pangalawa naman siguro tayong pumunta sa kanila. Kasi parang ano sila, na no? sila sa iba. Oo. Pero ano lang talaga, nakakabilib yung mga batang yun. May mataas yung pangarap nila sa buhay. Oo, kasi gusto nila ano, maka ano sila sa YouTube. Kaso nga lang yung kulang daw sila ng gamit, yung pang video nila. Ang vlogging ka. Oo. Ikaw, Uncle Brandon, ano masasabi mo? Tago lagi. Para sa akin ay sobrang nakaka-inspire din kasi ang hirap gawin ng katulad, ang hirap gawin ng Katulad mo? Hirap gawin ng mga ang hirap gawin ng mga ganong bagay, tapos para sa kanila para sa akin parang ang dali-dali lang, tapos pero para sa iyo parang ang dali lang, pero sa kanila sila yung gumawa, Ang hirap. para ang hirap talaga. Oo. tapos wala mga balat ng mga Oo, tinapong kahoy lang. kahoy. Nagawan pa nila ng paraan para Magagawa ng bagay, isang tapos magandang, hindi naman parang laruan lang talaga, pero ano, parang nakaka-inspire lang yung tapos ano nila. Ang idea nila nakaka-inspire kasi ano, gawa sa mga tinapong kahoy. tapos materials pa din. Ikaw, anong masasabi mo sa kanila at saka yung mga scooters nila? Nakakabilib kasi ang ganda. Ang ganda ng mga ginawa nila. Sobrang creative ng mga batang yung napaka-talented. Sana lang soon sila ma-discover pa sila, tapos ma-improve din nila yung mga wooden scooters na yon, para alam mo na, pwede din nilang mabenta, ganyan. Diba? Yun nga, kagaya ng sinabi ni Rambo, nakakabilib. Kasi yung mga materialis na gamit nila talaga, guys, mga recycled lang. Napaka-creative. So, saludo ako sa mga Scooter Boys. Padayon lang gid mo sa inyong pangandoy, mga boys. Let's go. So ayun po mga siyaw, masasabi ko lang sa mga Scooter Boys, very creative. At makikita nyo sa mga mata nila na matataas yung mga pangarap nila, especially kay Clark. So bali mga siyaw, please support their channel, Scooter Boys. Yung lugar nila, malapit lang sila dito sa lugar nila ni Malaya, sa Datag, sa San Agustin sila. At yun mga siyaw, dito na matatapos yung vlog ko. Till next time, ciao!